Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. It's me again, Marlyn Carlos. For today's video ay mag-unbox ako ng bag na na-order ko sa Zalora. Balik kahapon siya dumating guys. Hapon na kasi kaya hindi ko na siya na-unbox. Ngayon na lang umaga. Bali, na-order ko siya noong April 19 at dumating siya kahapon, April 28. So, but before that, bago ako mag-unbox, kung bago lang kayo sa channel ko, nanyayahan ko kayong i-like at i-subscribe ang aking channel. I-click nyo na rin ang bell all para updated naman kayo sa mga uploaded videos ko. Okay? Thank you! So, i-unbox na natin guys. Excited na akong makita. First time ko kasing mag-order sa Zalora. Kaya titingnan ko kung okay ang product nila. Sira na kasi yung bag ko na pang everyday. Kaya nag-order ako ng package.
Oh, may zipper pa siya dito sa gitna, guys. May zipper pa siya sa gitna. Pinili ko ang kulay brown kasi wala akong kulay brown na ba. At saka nag-cutan ako sa kanya. Pwede mo siyang tryuhan ng sandal na brown. Pang samba. Ayan, pwede mo siya i-carry. Tsaka may lock naman siya dito eh. Hindi nakikita ang sa loob. Siya dito. Safe naman ang sa loob. Siyang dalhin mo ganyan. Pwede din i-sling. Gustuhan ko siya. Maganda siya, guys. Marami kayong mapipilian sa Zalora. Like nyo lang siya sa FB page nila. Mayroon nito, mayroon purple, mayroon dirty white, at saka white, at saka beige. Pero pinili ko itong brown kasi wala akong bagong brown. Saka may sandal ako na pangsamba na pwede din siya ternuhan ng beige na sandal. Ang cute niya. Hindi ako nagsisi. Hindi ako nagsisi na nag-order ako sa Zalora ng Swiss Polo. Ang price nito, guys, ay
pieces. Ang nabayaran ko lahat, mga 1,780 ata. Pero okay naman, solid siya. Promise, maganda siya. Good quality. Ayan guys, pwede siya pang pwede siya pang travel, pwede pang sangkal, pwede siya pang everyday. Maganda siya. Sa inyo ang bago kong pili na bag sa Zalora Swiss Polo brand. Super cute sa personal. Hindi siya kalakihan pero cute. At saka matibay. This is all for this video. See you on my next vlog. Don't forget to like and subscribe my channel. Thanks for watching. Bye-bye! When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is